ang speedometer, cable niya, yan. Kailangan disconnect din yan, yan. Ang naging difference niya, sliding clutch po siya, hindi na makatakbo. Sound na lang ng RPM ang na maririnig mo, pero hindi siya sumasabay sa takbo, yung RPM. Yung RPM po, malakas na, pero ang hindi sumasabay sa takbo. Ito po yung mga lumang piyesa ng L3. Ito po yung naging depekto ng sliding clutch. Ito pati bearing, pati pilot bearing sira. Yun o, yung pilot bearing nya. Maingay ito. Tapos ito release bearing, maingay din ito. Maingay na rito. Tapos ito po yung clutch disc. Yan po, litaw na yung pati spring. Yun o. May tama yung mga spring nya, sumayat o. Yan o. Yan po, sumayat na. Tapos dito siya natamaan na yung todo. Kinain ng rivets ay clutch disc, pati flywheel, yun o. Pati flywheel. Na-damage yung flywheel. Ito yung flywheel. Ito po yung flywheel, nag-slide. Itong itim-itim po ito, yan lang po ang ng slide. Yan, ayan o. Nag-init po siya. Kaya nasunog, yan o. Hindi na pantay-pantay yung kain. Ito. Ay, puti-puti yan. Dito sa itim po yan, diyan siya nag-i-slide. Kaya nasunog siya. Ayan o. Yung mga itim-itim na yan. Yan lang po ang mahawak sa clutch disc. Yan o. Yan, ganyan siya. Ngayon pag nag-i-slide to, resulta nasunog. Dito siya, nakaganyan. Nakaganyan siya. Yan. Pag inanyan mo, baligtad mo, ito yung umahawak sa itong disc na to. Dito siya nakapatong. Kaya natamaan todo yung clutch cover. Clutch cover, marami pong tawag dito. Clutch cover, clutch pressure, rivets. Yan. Naubos, lumitaw ang rivets. Sipa naman ng pedal, nakaganyan po siya ang posisyon nito. Ngayon dito siya dadapo yung rivets bearing dito. Pag kinlatch mo, may clearance po yan dyan. Kung nakaganyan, may clearance yan. Ayan, clear. Sinipa mo yung pedal, dito bababa, dito tadapo dito sa diaphragm ng clutch pressure. Ngayon po, didiin mo ngayon, may nag-release. Magre-release itong clutch. Itong clutch na to, magre-release na yan siya. Pag-i-press siya, hindi sasama sa ikot ng makina. Yan na po ang trabaho ng clutch pressure. Ngayon, pag sliding po siya, kahit na nakapisahin ng clutch pressure na to, na na siya kasi itong diaphragm na to, magbibitaw sa niya, kaya mag-i-slide na siya. Dahil habang ang clutch disc mo luminipis, tumataas to. Pag mataas na to, ibig sabihin niya, hindi na iipit dito sa clutch disc. Yan ang resulta ng sliding. Ito po naman ang main drive pilot bearing. Dito sumusuot yung main drive niya. Itong main drive na po ito, itong main drive na to, itong bearing na to, diyan susuot yan. Yun, kita nyo, yan o. Diyan yung ang pwesto ng bearing. Dito sumusuot tong bearing na to, dito sa main drive. Tapos itong fork na to, siyang umahawak doon sa release bearing. Dito nakalagay yung release bearing. At saka dito, ito naman papasok dito sa butas na yan. Tapos itong clip na to, may butas yan. Dito siya. Kaya pag niya, dito na nakaganyan ang posisyon yan. Ganyan o. Ito natin sa machine shop to. Kasi natamaan tong hindi na pantay-pantay yung flywheel. Ngayon, dalhin natin sa machine shop para i-setting nila. Ibalik sa original na clearance. Itong bago. Itong bagong to. Yan. Ang bagong yan.
dadalhin natin sa masishop. Ito, pati clutch cover, half inch, para bumalik sa dating clearance. I-replace nila yung flywheel. Tapos kailangan nila sa masishop to, itong dalawang to, para ma-setting nila. Kung mamaya po makikita ko sa inyo ang resulta ng replace nila. Ito po, nakikita nyo po yung mga spring na yan, naririnig nyo yan, naririnig nyo po yan. Itong mga spring na to, itong mga spring ito, pag ganyan na yan mga spring na yan, pag gumagalaw na ganon, pag-focus ng ingay yan. Yan ang dalawang klaseng ingay transmission. Ito po nagkakatalo sila kung ano yung iingay na pag ano yung problema daw sa mga nagtatanong. Kung tinanong sa akin kung anong raw problema nito, yung ingay na sa transmission po, ang ingay na maririnig nyo rito dito sa clutch disc na to, pag naka neutral ka, hindi ka nakahapak sa pedal, hindi mo pinush yung pedal mo para i-clutch, may maririnig kang gumaganyan ang ingay. Yan, ganyan. Habang umaandar yung makina, ganyan ang ingay niyan. Yan. Dinig mo yan, yung mga spring na to. Yan, ganyan ang ingay. Yan, ganyan. Pag naka-andar yung makina, kahit hindi basta tumaandar lang, hindi mo kinabyo, hindi mo pinlats, may naririnig kang ganyan na tunog. Ito yung diferensya, yung mga spring na to. Ito. Ngayon, pag naririnig mo, pinlats mo naman, pinapakan mo yung pedal, maririnig mo, pag ganun din. Ganon ang tapos nakapedal ka sa clutch, habang inaapakan mo ganon, naka-clutch ka, maririnig mo yung pagbitaw mo sa clutch pedal, mawawala yung ingay. Ito yung nagiging depekto. Ito, may clearance nga ito, sabi ko, nasa main drive to, nasa transmission. Pag sinipa mo, hawak-hawak ng fork to, pag sinipa mo yung pedal mo, yung fork didiin sa itutulak ngayon to papunta rito. Ngayon tutulak ngayon yan ang clutch mo, dahil nakahapak ka, didikit ngayon to release bearing dito. Pag nakadikit dyan, siyempre sira yan, magkokos ng ingay dahil sira yung release bearing. Pag bitaw mo, bibitaw to, mawawala yung ingay, kaya yan cause ng ingay sa transmission. Ito naman po yung clutch disc na to, siyang nakaipit dito. Ayan, pagkikita ko po sa inyo, ayun ha, ayan ha, nakaipit dito sa flywheel at saka dito sa clutch pressure or clutch cover. Nakatornilyo po yan, nakapaikot. Pag kinornilyo mo yan, pagkikita mo yung clearance nito, mga 1.5 inch. Tapos dito nakayuko, ibig sabihin nakapakat todo sa flywheel. Pag napakat sa flywheel, kahit naka-neutral yung transmission mo, sasama pa rin to sa ikot ng makina. Dahil dito sa flywheel na to. Itong flywheel na to, naka-tornilyo yan sa sigunyal ng makina o crankshaft. Naka-tornilyo yan. Pag umandar yung makina, iikot tong flywheel na to. Ito, iikot yan. Ay nakakonekta yung clutch disc mo dyan at saka clutch pressure, kaya iikot din. Kahit yung makina mo naman, ay yung transmission mo, nakasalpak din dyan. Yung main drive nga, yung main drive, dito siya nakapasuot, yung main drive nung transmission. Yan siya nakasuot. Ibig sabihin nun, kaya naka-neutral siya. Kahit nakasuot yung transmission, naka-neutral siya, hindi rin sasama to. Pero sumasama sa makina. Dahil naka-neutral ka, hindi pasasamahin ng transmission, hindi naka-engage, hindi sasama yung main drive na transmission para
magpipre rin siya, sasama rin sa ikot ng makina. Pag umiikot ngayon siya, habang hindi naman naka-engage yung transmission mo, dapat wala siyang ingay kung walang diferensya itong spring ito. Yan. Ngayon, pag nakarinig ka ng ingay na pinandar mo yung makina mo, hindi ka naman nakakambyo, sumasama lang sa ikot ng mariring mo yung ito yung mga spring na to ang nagiging depekto. Ito, yan yun. Yan ganyan. Ganyan niya. Pag kasi umiikot to, sumasabay sa ng makina. Ay maluwag yan, maririnig mo ngayon yung sound. Pinapakan mo yung clutch ngayon, pag-apak mo sa clutch, bibitaw itong clutch na to, bibitaw sa flywheel. Dahil dito rin sa clutch cover na to, ito. Bibitaw ngayon to, release sa flywheel. Mawawala yung ingay. Kasi hindi na sumasama sa ikot ng makina. Yun, pag makarinig ka ng ganon, apak mo sa clutch, nawawala. Ibig sabihin, itong clutch disc mo to, yung mga spring na to, ay siyang maingay. Kaya pag sinipa mo, pag-apak mo, dalawa yan, pag-apak mo, doon magkaka-sound, release bearing yan. Hindi ka naman nakapak, may sound dito sa spring ng clutch disc ang diferensya. Kunting kalaman lang po na na-share ko na naman sana sa inyo at sana yung paliwanag ko nakuha nyo. Kung hindi naman po, pwede naman po kayong mag-message sa akin, mag-comment kung ano pa yung hindi nyo naiintindihan. Open naman po ako na magpaliwanag sa inyo. Salamat po at God bless po sa ating lahat. Ingat po lagi. Salamat po. Ito na po yung pilot bearing lalagay natin. Ito po yung pilot bearing. Ganito lang po yung pagkakabit nito. Yan o. Okay. Ngayon po yung flywheel ilalagay doon sa totornilyo na. Yun, totornilyo na sa ating sigunyal. Yan, o, sentro. Yan. May 6 na tornilyo po yan. Kailangan po yan maigpit na maigpit. Baka pag sa katagalan lumuluwag yung mga yan. Kaya dapat igpitan natin todo. Kaya pala pwede yun. Ito man na po yan. Kailangan po maigpit na ito, tutubuin po. Yan. Para yung igpit makukuha natin. Yan o. Okay. Punta ka rin. Dito po kailangan sentro-sentro kaso wala po tayong ginagamit na main drive para pang sentro sa ano na lang po natin self dito po gaganyanin mo lang salatin mo lang dito. Ito lang po sa kapakapang ganyan dito bawat side. Tsaka yung tatlong to malalaman po kung nakasentro na. Okay. Po nakasentro na yan. Pag sentro po nito, alam niyo nakasentro na. Ano po, ikita na natin. Yan na hawak na. Patapos na. Tapos na po, naisalpak na. Ano mga lahat, pati kuryente, pati yung ano niya, okay na po, pati
Pati yung mga mechanism niya. Ginawa po natin to kasi sira na yung mga busing. Nilagyan natin bagong busing. Ayan o. Inano ko na lang kasi malayo sa ano eh. Maano siya. Kaya nilagyan ko ng busing. Okay, tapos na po.